Again, say good morning. Mama. What are you watching? Naugday, kay mahulog ka day. You will say aktong? Say aktong? What? Yeah, bread. Yung sa naman na nimo, oy. Eat now. Show them how to eat, be. How to eat yum yum. Come on. Show them mukbang be. Meow, meow, meow. Mahulog ka. Come on, go down. Say bye. Say bye. Bye. Papa is working. Yeah, come on. Guys, good evening. It's already 10 p.m. na. Gabi na dito guys. It's Sunday tonight. And then, dami kong ginawa today. Tapos, since nung Saturday, kami, nag-shopping. So, wala kami reeling time ni Mr. lately. Ngayon, naantay ko siya kasi I was in the bed already. Yung kinain ko lang is apple. Tapos sabi ko, diet na talaga ako. Apple lang talaga kainin ko ngayong gabi. Sus karon guys, kay grabe, di yun ako makaya. I was laying in the bed, I'm trying to close my eyes. Then siya, nasa office pa niya. Sabi ko na, gutom siya, nagkutoy akong tiyan. Then ako, so I think I cannot make it. So ayun, nagluto kami ngayon ng pizza baguette at saka garlic bread at saka magmo-movie night kami. Kasi at peace na, tulog na yung mga kids. Si Francine tulog na. And then, kaya yun, may tinatapos lang siya doon. At saka, watch kami ng isang movie before kami matulog. Nag-YouTube ako doon sa mga nag-comment. Thank you sa mga nag-comment ng congratulations doon sa aking baby gender reveal. Yung mga nag-comment na hindi masyadong nagko-comment sa videos ko, pero doon sa andyan kayo. Thank you so much sa greetings ninyo. And shout out pala ako kay Sis Mel kasi nung hindi ko pa in-announce yung gender reveal, hindi pa namin in-announce. Inano na niya, gines na niya na lalaki daw yung anak ko. Tapos natawa lang ako kasi she is right. So, shout out sa'yo, Sis Mel. Sis Mel, lalagay ko sa screen yung channel niya, Mel Love. Shout out sa'yo na laging may pagkain sa kanyang vlog. Shout out sa'yo. And then, shout out na din kang Yen. Shout out sa may suki na always nanonood sa akin, si Elaine, Miss Elaine Cabante. Sino pa ba? Always mga nanonood sige lang ba? Wait, titingnan ko. Sa naalala ko lang ha, si Marie in Hokkaido, vlogger from Japan. Wait, alam ko yun eh. Basahin ko na lang dito kasi naka-on pa yung laptop habang hinahantay natin si Mr. So, basahin ko dito ha. Nakapantulog na ako guys, as always. Hindi naman ako maarte pag nasa bahay lang ako, nakapantulog lang naman talaga ako. Shout out to Teresa Payan Perez, Reshe Cristobal. Hello, thank you. Kang Lenny Acosta, kang Margie Kiashon, kang Beautiful Elaine Cabante, si Miss Elaine Cabante, to Mike and Judith, si Miss Beautiful Chin Kuting channel, si Cynthia Sinigaglia. Thank you kang Jane Ram Vlog,
Kang Love Mom Anna, she's also a vlogger from Germany. Guys, ang shoutout ko dito yung nag-comment lahat sa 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 gender reveal na vlog namin kasi I didn't expect na may mga silent viewer magko-comment ng congratulations. Thank you so much pala sa inyo ulit. Kang Jim Aniel. Hello Sisi. May channel siya pero kakastart lang ata niya. And then she's I think LDR also. Kang Marlinda Saikusa. Kang Simply Ann, thank you. Kang May 53221, Kang Zaga Spar Vlog, Mel Love, yung suki kong viewer. Hello sis Mel, basta nilagay ko sa screen yung channel niya. Lagi silang may pagkain sa vlog niya guys, tsaka kaya nakakagutom. Kang Mildred Bando, Zenhard Flower Star Love Filipina-American Family, she's a vlogger from US I think. Queen Irene, Baby Cutie Vlog, kang Miss Dali Andrada, Reshi Vlog, kang Luz V, SU Lifestyle, kang It's Romilly, Mona Simbreno, Miss Tina G Vlog, Jean Q, thank you so much. Miss kang Marge Hamante or Marge Life, thank you. And kang Bits of My Life, Sheila Pritos, Gele Lumli at kang Itzyan. Thank you so much guys sa mga greetings niyo congratulates nyo sa aming new member of the family. So that's it. So antayin na lang muna natin si Mr. dito. Thank you. I hope nadidinig nyo kahit konti lang, kahit mahina yung boses ko kasi nga itong living room, ang next room nakatabi nito naman is yung room namin kasi actually dito yung first bedroom talaga namin to before guys, pero nung pagdating ko dito I think nung 1 month pa nung nanganak ako, nag-move up kami doon, kaya mas malaki yung bedroom namin kasi nag-move kami sa living room. Ginawa kong room yun kasi as you all know, si Francine natutulog sa amin, di ba? So nandun yun lahat ng gamit niya, and since mahirap i-divide our rooms, ayoko pa siyang ilagay sa room ni Naela kasi I think she's still a baby until she's still a baby. Para sa akin, baby pa din siya. We were planning na i-move na siya doon sa sa room nila, pero parang para sa akin, I think it's okay lang naman na doon kami lahat natutulog ni Francine kasi may bed naman siya. Doon namin lagay yung bed niya for the time being. Pero pag nakakaintindi na talaga siya na dapat separate room na siya, tsaka siguro siya namin i-move out sa aming room. For now, na-enjoy muna namin yung company niya, or na-enjoy muna namin siya doon sa aming room. So that's it. So yun guys, if you were watching my vlog since I started, this room actually is empty before kasi nga nag-move ako doon. Doon na ako natutulog sa living room, and that time walang couch kasi tinapon namin kasi lumang-luma na siya. Tapos ayun, mga past ba guys, mga past na mga gamit from the past ni Frank, nilabas namin ko unti-unti kasi luma na siya, tsaka yung mga memorize char lang. so ayun guys, hintayin mo lang muna natin si Frank matapos.
Can you bring something to drink? So guys, we have a garlic butter na bread, ay garlic bread at saka pizza baguette. Isa lang kakainin ko niyan kasi diet. Tubo ko na kasi just me. Hindi talaga kaya mag-diet. So, we're waiting now for Frank. Po lang kami doon. Wala, tananggal na namin yung table doon kasi si Francine. Lagay namin siya doon sa edge. Can you bring me something to drink? Water? Das? The cup. The one which is not straight. It's there. There is. Ja, Thank you. it's a glass. It's there, but we probably use Francine's table then. it's so light. So you can switch off the light.